Malapit na nga matapos tong bahay namin pero yun pa rin talaga natatapos yung gastusin. Bali samahan nyo kami ngayon ng bebe ko para humarap ng mga kagamitan sa kusina namin. Grabe ang mamahal nga ng mga gusto ng bebe ko. Yung rep pa lang aabutin na ng 100,000. Tapos ganitong lutuan yung gusto niya. Akala mo naman talaga nagluluto tong babaeng to. Kitchen pa nga lang yan at aabutin na nga kami ng kalahating milyon. Ayun guys, andito kami ngayon sa may pinapagawa namin bahay ng bebe ko at meron na naman kaming gagastusin. Ano naman? May pinapabili si architect. Ano nga? Mama, iskamin naman tayo niyan eh. Hindi, may pinapabili siya. Iskamin na naman tayo niyan. Ano iskamin? Punta tayo sa loob, tignan daw natin yung mga kailangan ng bilhin kasi susukatin na nila. Ano ba yan? Magja-jogging na ako. Mamaya na yan, mas importante pa yung jogging mo kaysa sa bahay. Mahal, tara na, tignan na natin. Ay wait lang, guys, tignan nyo, nakatiles na yung paradaan ng motor ko. Sabi mo sakit yan, ba't dyan na naman? Ha? Sabi mo sakit yan. Mamaya. Mamaya na, dito naman kayo sa parkingan ng motor niya. Oh, may nakalagay pa mahal, oh. Huwag niyong subukan, masisira buhay niyo. Bawal paapakan to kasi bagong tiles. Ala, uy, masira! O, para masira na. Ba't masisira na? Paradaan ng motor kaya nalika dito. Ala, sinira na yung tiles. Sumbong nga kita kay architect. Ikaw magbabayad nan. Sabi mo kasi sakit yan, dito naman sa parkingan. Siyempre, nakatiles na nga, oh. Bagay yan sa motor ko, oh. Ala, halika na. Ito na nga yung kitchen, guys. Nakasukat na yung mga cabinet. Ang kailangan na lang yung sukat na mga bibilin naming lutuan dito. Tsaka to, range hood, nakasulat dyan. Tapos yung rep, maghahanap kami ngayon. Mal, magja-jogging ka pa ba? Maghahanap nga tayo ng mga ilalagay dyan. Bukas na. Bukas na, hindi ka naman papayat. Wala na pag-asa yan. Sabi mo, tabago na nga, magja-jogging, ayaw mo. Eh paano magja-jogging? Once a month, ano yun? At least nag-jogging. At least nag-jogging. And guys, malapit na yung kusina. Oh. Transition natin, oh. Pipitik ako, tapos na yan. Ayaw mapitik. Ayaw pumayat ikaw eh. Ayan guys, ang ganda ng kusina namin, di ba? Samahan nyo kaming maghanap ng mga ilalagay dyan. Ako lang. Eh paano, magja-jogging ka, di ba? Bukas na kasi, biglaan ka naman. Kinabukasan na kami maghanap ng gamit para sa kusina dahil nag-jogging pa yung bebe ko. Pagtingin nga namin sa mga gamit para sa kusina, ito nga'y bumungad sa amin yung double door na ref. At ito nga rin gusto ng bebe ko. Mahal. Oh. Ganyan yung ref na gusto ko. Ganyan? Yan, ganda. Door, tapos may ganito siya. Dalawang door na pwede kitang ikulong dyan. Pag pinindot ko to, ganun ko. Yan ba yung knock-knock? Oo, makikita mo yung loob niya. Hindi. Kung ninakaw mo yung pagkain ko, makikita ko dito. Ganyan eh, tablet to eh. May camera pa siya, may CCTV sa loob para makikita kung sino yung kain ng kain. Siyempre, alam nyo naman kung sino yung kain ng kain sa amin dalawa. Oh. Kabata ba oh. Magkano yan? Alam mo kung magkano to? Magkano? 111,000. Wala tayong pera, kaya wag na. Huwag na, lipat na lang. Ayun guys, grabe pala tong rep na to. Ang mahal. Ito pa yung mga kailangan natin sa bahay. Oh. Yan? Oo, magkano ba yan? Mura lang ba? 27,000. 27,000 paglutuan. Ang mamahal naman ng mga gamit sa bahay. Huwag natin magbangit. Kaya nga, mag-butane na lang tayo. Kaya nga. Mamahal pala guys ng mga appliances sa bahay. Sa kitchen pa lang to guys. Wala pa yung mga sofa, TV. Akala ko pag natapos yung bahay, tapos na yung gastusin. Dami pa pala. Mahal. Yan ang bibili natin. Ganyan yung lutuan natin. Oo, built-in. Wala namang gasol yan. Sasaksak na sa kuryente. Grabe naman itong lutuan na to. Mura lang to no? Ano mo, magkano yan? Magkano? 28,000. 28. Ito kayo napili ng bebe ko na gusto yan lutuan sa may kitchen namin, yung induction hub. Babagay nga siya para sa kitchen sa dream house namin, kaso ang mahal. Yung bebe ko mapilit, ganito yung gusto niya. Akala mo naman nagluluto talaga. Ito pa lang set na bibili namin para sa lutuan na abot na nga lang 60,000. At dinemo nga lang din paano gamitin siya. At after nun, magbabayad na tayo. Magkano lahat guys? 59,000. 59,300 mo. 1,000? 2,000? Hila. O ikaw, gusto mo ba ng Gcash? Mag-comment ka lang dyan sa baba.